channel. For today's video, gagawa po ako ngayon ng chicken butter boneless. Ayan. Una po naglagay ako ng konting oil and konting ginger paste din para pampalasa. Ayan. Next na natin yung chicken. Yan, haluin muna natin siya guys. Medyo nasunog yung aking ginger guys kasi malakas yung apoy. Nakalimutan ko. Pero okay lang. Ayan. Medyo i-white natin yung chicken boneless guys para mas malasa siya mamaya pag naglagay na ako ng creamy butter. Ayan. O diba? Kaya guys, boneless yung ginamit ko guys kasi mas masarap siya at malambot. Kasi pag may mga buto-buto, mahirap. Ayan. Nahirapan kumain yung aking mga alaga pag may mga buto. Ayan. Gagawin ko muna dito siya guys. Medyo white po siya. Ayan. Balikan na lang natin mamaya. Ayan guys. Buksan na natin. Ayan. Medyo white na yung chicken guys. Huwag natin siya haluin ng sobra kasi madudurog. Boneless kasi ito siya guys. Ayan. Kasi pag nadurog siya guys, pangit na siya tingnan. Pero masarap ang lasa. Ayan, diba? Mga another 5 minutes pa guys, maglalagay na ako ng ingredients. Ayan, balikan na lang natin ulit mamaya. Ayan guys, buksan na natin. Ayan, eto na siya guys. Medyo white na. So, ilalagay na natin yung kanyang ingredients. Una ko munang ilagay guys ay tomato. Ayan, eto siya. Ayan. Tomato paste siya guys. Kaya ito yung nilalagay ko kasi mas masarap siya. I-compare mo siya sa hinihiwa. So, ito mas okay. Ayan. Haluin natin siya ng bahagya, guys. At tatakpan ulit natin. Pag naluto na yung tomato, guys, saka natin ulit ilalagay yung kulang na ingredients. Ayan. Ayan. Balikan mo ulit natin siya mamaya. Ayan, guys. Eto na. Naglagay na ako ng tomato. So, ngayon, tingnan natin siya guys kung malambot na ang manok. Ayan. Pwede na siya guys lagyan ng ingredients na kulang. Kasi guys, pag hindi siya malambot, pangit din. Ayan. Eto na. Maglalagay na ako ng ingredients. So, yung ingredients niya guys, eto lang siya oh. Ayan. Yung siyan. Huwag natin siyang sobrahan guys kasi yung mga alaga ako hindi makakain ng maanghang. Huwag muna natin siya iubos guys. So, haluin natin siya ng dahan-dahan lang. Ayan. Parang minudo yung kulay. Diba? Halo-halo. And then, again, takpan na naman siya natin ulit, guys. Ayan. Diba? Ganyan lang siya, guys. May ininex na ako dyan, guys, yung last bat niya na ingredients. Yung cream. Ayan. Takpan ulit natin, guys. Ayan, guys. Again, buksan. And then, ito na yung last ko na ingredients na ilalagay yung cream. Ayan. Ayan siya guys. So, ilagay na natin. Ayun. Pag nalagay mo na siya guys, Huwag natin siyang lutuin ng mabuti yung cream.
Mga ano lang siya, 1 minute lang, and then takpan na natin. Ayan. Ganyan lang siya guys, kadali gumawa ng butter chicken. Spicy. Ayan. Ayan na siya guys. Medyo paanhin natin yung kulay bahagya. Ayan. Ganyan lang siya guys. Ayan. Dalawang kulo lang guys. Takpan, luto na yan guys. Ayan. Ayan. Huwag natin masyadong lutuin yung kanyang cream. O, ayan, diba? Ayan, luto na guys. I-close ko na yung aking stove kasi tama na yan siya. Ayan, o diba? Ganyan lang guys, kadali. At masarap yan. Mapaparami kayo ng kain dyan. Subukan yung gumawa guys, promise. Ayan, o diba? Para siyang chicken curry. Ayan, o diba? Thanks for watching everyone. Bye!